Pagpunta po namin dun sa insidente, nung tinignan po namin kasama ng investigador ko is meron po siyang stab wounds and nahack po siya. Stabbing and hacking po yung incident pero sa ngayon po is hindi ko po masasabi kung ilan po talaga yung tama niya kasi we are still waiting po dun sa forensic unit natin yung sa kinandak nilang examination sa biktima. Addan ti person of interest tinapasamak a panagtagtagbat iti barangay Santa Rita, Paway, Ilocos Norte, sigon pelaeng iti biyan ni acting chief of police iti PNP Paway ania Police Major Cheryl Guzman, mga ka-JCQ. Yes sir, good morning po. Sa ngayon po is ongoing pa rin po yung investigation natin kung ano po yung motibo talaga sa stabbing and hacking incident natin na nangyari sa Barangay Santa Rita, and we are still gathering information po sa mga possible witnesses natin, baka po sakaling may nakakita o may nakakaalam po sa nangyaring insidente kahapon. Ma'am, may nasasabi yung family niya na before daw ay may nakaalitan about yung mga pananim niya na mais. Ito po kaya is possible na lead natin for deep investigation? Yes po sir, tinitignan po natin din yung anggulong yon na sinasabi po ng family niya na land dispute. Pero sa ngayon po is hindi ko pa po dinidisclose kung ano po pa yung possible motive para naman po hindi ma-compromise yung investigation natin. And according po sa pamilya nitong biktima is bago po siya namatay at about 9 o'clock is bumalik pa po siya sa bahay nila para kumuha daw po ng itak kasi nakita daw niya dun sa yung makina ng water pump niya is pinatay po, pero wala naman po siyang nakuhang itak kasi po tinago na nung mother niya. So bumalik siya dun sa cornfield, and yun nga po is hindi na po siya nakabalik sa bahay nila. Yes, ma'am. Sa ngayon po ay may mga lumalabas na parang tinuturo ng family and yung nanay niya tsaka yung kapatid niya na yung family Hiron ay sila po ang parang sinasabi nilang may kagagawan ito, ma'am. So ano po yung nakuha natin detalye po? Sa ngayon po, meron po tayong person of interest, pero gaya nga po ng sabi ko kanina is we are still in the process of gathering information po at tumitingin pa po kami ng mga possible witnesses natin para masolve po natin itong pagpatay po sa ating biktima na si Apo Clemente. Hindi po natin ma-identify yung mga nag-inuman sa kalapit ng crime scene, ma'am, that night po. Although alam po natin kung sino po yung mga yun, and ayun po, sabi ko nga, nagkakandak pa po kami ng investigation, and hopefully is ASAP po is masolve din po namin itong case na ito. Ma'am, any appeal sa mga nakakalam po ito para matulungan po nila ang investigation po ng Philippine National Police ng Paway po? Yes po sir, nananawagan po ako especially po sa mga taga-barangay Santa Rita. Kung meron man pong nakakita o nakakaalam sa ginawa sa biktima is makipagtulungan po kayo sa amin sa PNP dito sa Paway Municipal Police Station para po mabigyan naman po natin ng hustisya yung biktima at yung pamilya po niya. Ma'am, lastly, may nagtatanong kung ano po yung mga tama niya dahil pananaga at stabbing po yung nangyari. Pagpunta po namin dun sa insidente, nung tinignan po namin kasama ng investigador ko is meron po siyang stab wounds and nahack po siya. Stabbing and hacking po yung incident, pero sa ngayon po is hindi ko po masasabi kung ilan po talaga yung tama niya kasi we are still waiting po dun sa forensic unit natin yung sa kinandak nilang examination sa biktima.